bubuksan ko kay Kaiser yung box, no? Na magpapatugtog daw tayo ng CD ni Lou Barrel na Blue Christmas. Ngayon, kung sino ang makakasagot kung ilang beses sinabi ang Blue Christmas, ay meron siya dito sa box na to. Yan! Sa kanta, no? Yes! Parang alam ko yun pwede ba sumali? Oh, yeah, pwede sumali. Oh, buena mano ka Bishop Buena mano ka. And sabi ko, dahil buena mano ka, ikaw ang unang-una namin tatanungin tungkol dyan. Alright, at matanong ko lang po muna, Bishop, of course, Nicolas, like for example, like Christmas is coming, and etc., with all the values that we have to teach the new generation right now. Hindi ba? Hindi kasi kadalasan, it is the gift, na kadalasan yun ang ating inaantay pag Pasko. Ano yung iririgalo? Ano yung ibibigay? Mga ganon, ano? Ano yung aking tatanggapin? Ano yung ating expectation? Nakakalimutan na natin na ang diwa ng Pasko, kung ano ibig sabihin ng diwa ng Pasko. Diba? Ano ba yung talagang tama, Bishop Nicolas? Okay, meron po tayo tinatawag na threefold goal. Threefold goal. Objectives in guiding God's people to transformation. Actually, kaya sinabi nating transformation po, sapagkat nung araw maganda yung diwa ng Paskuhan dahil po sa tumatagal ang panahon, katulad na pag-usapan natin nung nakaraang linggo, ano po, nung isang linggo naiiba na ang isip ng tao lumalayo sa katotohanan, ano po? At nawawala yung tamang worldview. Yes! Tamang worldview. Correct! Kung paano ba ito. Bakit ngayon, ang tao, pagkapapasko na, malungkot yung iba. Di ba dapat masaya, no? Oo nga. Opo So, dito sa ating tuwing unang Lunes ng bawat buwan, ating pag-uusapan yung tinatawag na worldview. Worldview, yung pananaw. Pananaw. Opo, Okay. una po, nais kong banggitin muna itong ating pundasyon ng pag-uusap. Correct. Sabi po dito sa ating team, ang pananaw ay binubuo ng mga bagay na ating pinaniniwalaan at pinapahalagahan. Ito ang nagbibigay kulay at kahulugan sa mga bagay at mga pangyayaring nagaganap sa ating paligid at nagbibigay hugis sa ating pagkilos at paggalaw. Pag-usapan natin ang Christmas celebration. Yes. This is once a year. Pag sinabi ng Christmas, Ba, diba? kailangan yung concept o yung pananaw na, aalalahanin natin yung birthday ni Jesus. Correct. Yung pagkasilang. Hindi, una-una ko bilin. Kailangan may bilin. May bilin. Kailangan may Christmas tree. Yung paso, Hindi ba? pasabitan ng regalo, no? Oo, Ay, hindi hindi nga ba? malungkot yung iba Hindi, yun na nga ako. Di ba pag sinabi mong Pasko, kailangan may bilin ka. May keso. Kailangan may Christmas tree. Kailangan may parol. Kailangan may keso di bola ka. Yun. Kailangan may hamon. Teka muna. Opo. Bakit pagkain na gas? Bakit ganun? Samantalang ang dapat palagay, sir, ay yung bilan muna. Dahil ating munang uunahin yung pagsilang Yung Correct. pagsilang, di ba? Yung Oo, pagsilang. oo. Yes. We need to look first to the worldview ng pagkasilang. Bakit ba isinilang yan? Bakit ba? At sino ba ang may birthday? Ikaw ba o ako? Oo. Yun di ba kahapon, walang bumabati yata sa akin, pero ikaw bumati ka. Happy birthday! Yes, kasi nakita ko yung mga mating-mating. Yesterday, wala po talagang celebration. Oh, ayan. Because in the morning, Right.